Kamusta sa lahat mga kaibigan? Si Velar ito. Ngayon ipapakita ko kung paano i-download at i-install ang Geode para sa Geometry Dash. Buksan ang browser, i-type ang Geode, punta sa site, i-click ang download, scroll pababa, i-click ang GitHub release page, piliin ang Beta 3. May Windows ako, meron din para sa Android, iOS, at iba pa. Pero i-click ang Windows at magdo-download ng file, buksan ito. Kung may error, subukang i-off ang antivirus. Ayan, wala naman akong problema. I-click ang OK, i-click ang Next, Agree, i-click ang Next. Yung Geometry Dash ko nahanap niya mismo. Kung hindi, hanapin ang Steam library dito o pumunta sa Steam Home. O. Sige. Hintay lang, I-click ang Geometry Dash at i-click ang Local Files tapos kopyahin ang path mula dito. Pero sa akin naman, auto na, I-click ang Install. Naka-install na sa akin, i-click ang Next at i-click ang Finish. I-close lahat, buksan ang Geometry Dash. Ayan, at makikita natin, meron na tayong Geode. Yan na yun. Mag-like, mag-subscribe sa channel. Si Velar ito, paalam sa lahat.